Delikado nga kapag naglabing-labing dahil 20 to 30 meters ang distansya ng nakayang abutin ng audio. So ibig sabihin, maririnig ang mga pag-agot nyo. Ayan, magandang umaga din. Kasama po natin ngayon si Sir Maestro Walay. Nandito po kami ngayon sa barangay Magsaysay. Welcome back mga katsapsoy. Ngayong araw ay nandito tayo ngayon sa barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar para saksihan ang pagsasakatuparan ng isang napakalaking proyekto, ang pagkakabit ng CCTV sa buong barangay. Sa totoo lang, napakaganda po ng proyektong ito dahil maaaring magamit ang mga CCTV ito para maiwasan, masugpo o malutas ang anumang krimen na maaaring mangyari o mangyayari sa aming barangay. At ayan, nandito yung mga barangay officials, so nakangiti sila. Nakangiti sila dahil finally makikita na yung mga pagmumukha nila sa CCTV. Sa monitor ng CCTV. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lang i-shoutout ang team ng ating installer, ang grupo ng ating kaibigang vlogger, si Negrong Vlogger. Ayan, shoutout sa inyo, sa inyong team. At sa mga nais pong magpakabit ng CCTV, mura lang po. Maaari ninyo siyang kontakin sa kanyang Facebook page at YouTube channel na Negrong Vlogger. Shoutout din po sa pamunuan ng Barangay Officials LGU ng Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar sa panguna ni Kapitan Lolita Narca at sa kanyang mga kasamaan sa konseho. Shoutout po sa inyo sa napakagandang proyektong ito. Ayan, at sabi ko nga dito sa mga nag-install, hindi na nga kailangan magkabit ng CCTV dahil napakarami ng sisitawon ng barangay. Mas updated minuto kung ano yung mga nangyayari sa buong paligid, pati sa mga buhay-buhay. Ang mga sisitawo nga mga katapsoy o sisitao sa Tagalog ay sila yung mga literal na mga tao. Ayan si Kapitan. Sila yung mga literal na mga tao na nakasubaybay sa mga nakapaligid sa kanila. Ang gagaling nila mga katapsoy dahil maski yung mga relasyonis yung mga maling relasyon huli ng mga sisitao. Ayan nga si Iski, natatawa nga sa mga pinagsasabi ko dahil maski siya daw ay biktima ng karahasan ng mga sisitao. Sa mga sisitao nga o mga human CCTV, walang ligtas ang lahat. Maski nga yung mga ipinagbubuntis pa lang at gagawin palang bibis. Biktima na ng mga human CCTV. Kaya ngayon nagkabit na talaga yung barangay para lahat dokumentado. May video pa. Hi! Hi, Aba! Tinatanong ko nga mga katsapsoy ang feature ng kanilang CCTV at ang sabi nga ni Kuyang Negrong Vlogger, yung ating installer, ang kanila daw CCTV ay abot daw hanggang 90 to 100 meters yung distansya na kayang abutin ng video at hanggang 20 to 30 meters daw ang kayang abutin ng audio ng kanilang CCTV. Sabi ko nga sa mga narito, delikado na ngayon ang chismisan dahil makukuhanan na ng video, mare-record pang audio. Sabi ko pa nga, dahil daw yung CCTV ay kayang mag-record ng audio hanggang 20 to 30 meters ang distansya. Sabi ko nga, yung mga bahay na malapit sa CCTV, delikado kapag nagdirig. Oo mga katsapsoy, delikado nga kapag naglabing-labing. Dahil 20 to 30 meters ang distansya ng nakayang abutin ng audio. So ibig sabihin, maririnig ang mga pag-agot nyo. Isa pa nga sa pihong marirecord dito, yung lahat ng mga manliligaw ng mga angot dito. Opo, yung mga manliligaw dahil makukuhanan ng video at makikilala na namin. Ayan na nga, nag-usap na nga sila mga katsapsoy kung paano sila makakaiwas sa CCTV. Ka sa kapatid mo nga para may paragkulaw kasi Ate Pina. Ayun,
Permito para kulaw. Sige, mag-hi ka naman. Hi, Ate Tina. Kumusta ka doon? Kumusta kayo dyan lahat? Nahiya lang si ate manghingi ng pamasko. Pamaskuhan mo siya. Pero sa totoo lang po, sa kabila po ng mga agam-agam, napakalaking tulong po ng proyektong ito para mapangalagaan at masiguro ang seguridad ng mga residente ng aming barangay dito sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Buwas ko buwas. Ayan na nga mga katsapsoy, nagkakatawaran na nga dito. Sabi ko nga, sige tumawad kayo ng sapal. Dahil bukas may CCTV na, mare-review na ang bawat presyo na ibinibigay ninyo. Kaya ate, wag kang magpapatong ng malaki dahil may CCTV kami. Makikita ka namin, mare-review namin ang presyo mo. Ayan na nga, maski sa loob ng mismong barangay hall ng barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar ay nilagyan ng CCTV para lahat kuha, huli, 24 oras, hindi natutulog ang balita. Huli ngayon yung mga natutulog ng mga tanod na nag-duty, pati na rin yung mga binablatter. Kuha na ngayon ng CCTV ng aming barangay. Wow! Sige kuya, i-flash na sa iba. Kusad, klaro na din masimbaho. Hala! Ay, mananin ba? Hala! Kita na talaga ng mga ebidensya. Mata, ito, di rin ako bayad sa tubig, klaro na. Ayan na nga mga katsapsoy, na ikabit na nga. At tuwang-tuwa kami dahil nakikita na namin yung aming mga sarili sa CCTV. Sabi ko nga, yung kuha sa simbahan, makikita na doon kung sino yung mga relihiyoso. Pati na rin yung kuha sa paaralan, makikita na doon yung pala absent. At pati na rin yung mga kuha doon sa bingguhan. Nako, huli kayo dito. Nandito nga si Kapitan Lolita Narca, tuwang-tuwa dahil sabi nga niya, artista na daw siya. At ayan, pati si Kagawad Orlando Servito, masayang-masaya sila dahil sabi nila nakikita na daw nila ang kanilang sarili sa TV. At ayan, sumabit pa, humabol pa si Ma'am Melanie. At ayan, welcome back sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Nandito po kasama po natin si Sir. Sir, ano po pangalan natin? Sir Lionel, pero ano ako sa Negrong Vlogger. Ayan, si Sir Lionel. Ano po ang apelyido, Sir? Asanya. Sir Lionel Asanya. Siya po ay YouTuber din YouTuber din po siya. Sundan po natin siya, i-follow po natin at i-subscribe ang kanyang YouTube channel at Facebook page na Negrong Vlogger. So, Negrong Vlogger. So, Sir, promote mo muna. Ayan, magandang umaga din. Kasama po natin ngayon si Sir Maestro Waray. Nandito po kami ngayon sa barangay Magsaysay. Promote ko lang po yung aking YouTube channel saka Facebook page na Negrong Vlogger. Saka din si Sir na Maestro Waray. Follow nyo na rin siya. Salamat. So, ayan. Sila po ay nagkabit ng CCTV dito sa aming barangay, sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Bali po yung mga kinakabit namin na CCTV, yung Hikvision brand, mga Hikvision brand siya yung kinakabit namin. Yung camera, tsaka DVR, tsaka yung mga power supply, puro Hikvision brand siya na ginagamit namin. Tapos yung mga kinakabit namin ng mga camera, mga pang outdoor na rin siya. Tapos 2 megapixel din siya, sir. Tsaka 24/7 color na yung kuha niya. Kahit gabi, malinaw siya. So, ibig sabihin, kalidad, magandang klase, Sir. Ayan, thank you so much kay Negrong Vlogger sa kanyang magandang serbisyo sa pagkakabit ng CCTV dito sa aming barangay. Sana ay marami pang customer ang dumating sa inyo. At sa ating mga kababayan, lalo na dito banda sa Northern Samar, maaari po kayong magpakabit ng CCTV sa kaniya. Kontakin nyo lamang po ang inyong Maestro Waray. At siguradong masasiyahan kayo sa inyong CCTV na ikakabit dahil kahit po ang inyong future,
makikita. Thank you so much sa inyong panonood at suporta sa inyong nag-isang Maestro Waray.